Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from my Gains Project. Magandang Wednesday noon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo magpanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so sa lahat mag magpa-code sa atin, online or personal. And if you want to advertise your own YouTube channel or your own business, or if you want to enroll in my 6-month masterclass, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking page, Dr. Gigi Sunga. And Saturday, August 10, nasa BGC tayo for one-on-one personal coaching. So, pwede pa kayong mabol yung isa pa. Kasi after that, tutuloy ako ng Batangas. So, message lang kayo. Pwede pa kayong mabol. And Sunday, August 11, nasa naman tayo, Pampanga. Robinsons, Pampanga yan. May isa tayong personal coaching. So, pwede pa rin kayong humabol na isa pa slot. Okay. Alright, so how to earn 3 times more from your salary. So sa lahat ng mga empleyado, hello po, kumusta po kayo? And I'm also an employee at this point in time. Empleyado pa rin tayo, but I have my different businesses na niraran natin. So, niraran pala ng mga business partners natin. Okay. So, sa lahat ng gustong magkaroon pa ng income out of your salary, 3 times more. So, meron akong introduce na framework sa inyo ngayong hapon, okay? So, para hindi masayo yung ating mga sweldo. Kasi tayo pa 15-30, di ba? May sweldo tayo. So, para hindi naman pagdating na araw sabihin natin, wala namang nangyari sa sweldo ko. Di ba, minsan, narinig natin yan wala namang nangyayari sa sweldo ko, parang wala lang, dumalan sa palad ko, sweldo, something. Marami nga akong naririnig ng mga joke tungkol sa sweldo. So, para hindi tayo umabot sa ganyan na situation, I'll be introducing a framework. So, ito yung framework, okay? Ganito po siya. Alright? So, from your salary, okay, pilitin mo, kapatid. Pilitin mo, doon sa mga walang side business, walang side job. Doon, ang advice ko talaga magkaroon kayo ng side business or side job. Pero kung wala talaga, o kaya side job yung, yung ang tawag dito, extra mo yung, after work, meron ka pang 2 hours, kung teacher ka, meron ka extra teaching load, or kung empleyado ka naman, meron kang ginagawang using your skill, may ginagawa ka, then you get paid, okay? So, from that salary, from that income, pilitin mo, kapatid, pilitin mo na makapag-save ka ng at least 10 or 20%. Okay? So, kung sasabihin ko sa iyo, at least mga 1 year. 1 year na gagawin mo siya, okay? So, kuha ka ng 20%. Okay? So, pilitin mo makakuha ng 20%. Medyo mahirap nga lang siya dahil babaguhin mo yung budgeting mo and all that, pero kailangan mo siya kasing gawin Kasi, sabi nga, we are running out of time na, di ba? So, 20%. Alright? So, anong gagawin ko, Doc? This 20%. Ang 20% na yan, ibili mo muna ng mga paper assets. Okay? So, halimbawa, sumusweldo ka ng 20,000. So, 20,000 times 20%. Ilan ba yun? 4,000 po ba yun? 4,000. So, 4,000 pesos, ilagay mo sa paper assets. Sabi nga natin, sabi nga nung napanood ko kagabi lang, I don't know, kaya naka tayo, you need to pay the price now. Okay? Kahit kay Grant Cardone, sinasabi niya yan, pay the price now. Okay? So, maghirap ka na ngayon. Maghirap ka na munang kumuha ng 20% sa sweldo mo. Okay? Ngayon lang yan, for 1 year. Right? So, yung gawin mo, yung 4,000 mo, hindi mo siya ibabangko, hindi mo siya sa save. Hindi mo siya lalagay sa piggy bank, sa envelope. No. Itutuloy natin siya sa investment. Okay? Itutuloy natin siya sa investment. Paano yun, Doc G? Anong gagawin natin? So, ayaan mo muna siya. Mag-join ka muna sa mga investment na hindi tayo matatalo. Okay? So, like for example, you go to IMD mutual funds. Okay? Sun Life VUL or any paper assets na pwede kang bumili ng investment. Co-op pwede. Yan. Mga pwede natin gawin yan. So, kung ikaw naman nasa ibang bansa, you go to IMD. Mag-IMD ka na. IMD mutual funds. Alright? So, yun yung second. So, yun yung second step. Pero, first step ng pagkita mo doon sa pera mo. Mula sa sweldo mo, yung sweldo mo, kumita pa siya ulit. Kikita siya ulit doon sa paper asset. Diba? First phase ng pagkita niya. Second, after mo nang makapag-ipon, for example, naipon ka na mga 6 months, 1 year, o few months. So, pwede mo na kuhanin yan. Okay, kunin mo na yan.
mag-start ka na ng business mo. May pampuhunan ka na. Di ba, magkano na, halimbawa, kung 4,000 yan, kung 5 months, meron ka ng 20,000, di ba? Pwede mo na yan. Pwede ka na mag-online business, makipag-business partner ka, or anything na gusto kikita yung pera mo, like you do overrun, yan. You sell t-shirt, sell something, kahit ano. Mag-start ka ng small business mo using yung kinita mo dun sa paper assets, okay? So, pag kumikita ka na dyan sa small business mo, yun na yung second phase na kumita na yung salary mo. Kumita ka na sa salary mo as an employee, kumita ka na sa investment, paper assets, then kumita ka pa sa business na i-open mo, okay? Then, while you are doing your business, mag-save ka uli ng 20%. Ang 20% na yan, itabi mo uli. Bumalik ka uli sa mutual funds, pwede sa IMG uli, pwede sa VULs, pwede sa mga sa co-op, kung saan mo gusto bumalik, okay? Then, pag nakaipon ka na niyang pang-down, you buy real estate property. Bumili ka ng lupa, mag-down ka ng 100,000, 50,000, then hulug-hulugan mo mula doon sa kinikita mo sa business. And after that, ibenta mo ang real estate pag nabayaran mo na siya ang lupa. So, kumita ang pera mo ng 3 times na from your salary. Alright? So, medyo mahaba ang process. Mahaba ang process, okay? Long term. Pero at least may nangyayari sa sweldo mo. Hindi yung pagtatanong ako, kung sa sweldo mo, nasa na yung pera mo? Wala na, Dok, dumaan lang. Wala na, Dok, ala eh. Ala, Dok, ala. Diba, parang wala lang nangyari. Wala, Dok, diba? Maraming ganun eh. Maraming mga napapanood tayo gano'n. Nakakausap tayo na gano'n. Sasabihin nila, wala namang nangyari, Dok eh. Wala naman eh, parang wala lang akong pera, di ba? So, hindi pwede yung gano'n. So, kailangan, itong framework na to, pwede mo siya sundin. Ulitin natin ha, from your salary, kikita ang pera mo pa ng 3 times. Sa paper asset, sa business, sa real estate. Kumita ng 3 times ang pera mo, di ba? So, hindi na sayang. In few years, meron ka ng real estate investment na ibebenta mo din. Di ba? Alright? So, universe, isa na yan sa mga strategies kung paano ang pera mo ay kikita pa ng 3 times. Okay? Alright, so if you want to know more about this process, message ka lang sa akin, I can help you. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng limigay natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at malala natin buhay. Alright, so thank you very much, universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.